Alright guys, so may pupuntahan naman tayong Foodtripan. So, welcome to Mac and Roll. Alright, so pupunta kami ngayon sa Saranights, and testing ko rin sa panggabi itong GoPro, and settings ko 2.7K 30 fps Superview, and yung color naka GoPro, and then yung ISO naka 1200, shutter speed naka auto. So yun guys, and dapat naka dapat naka Honda Wave ako, pero yun nakahiram ng Aerox. So yun, tatry ko rin. Lakas rumatak na ito Diretso? Diretso lang daw ba? Oo. Nani? Lakas-lakas na ng ilaw, di pa nakita no. Hindi ako familiar sa atak na ito. So, pwedeng sagarin lalo na nasa unsafe na lugar. May ABS na ba itong ganito? Alright, so kakalagpas lang namin ang Llano Elementary School, and ito, dire-diretso lang kami. Medyo malaki yung harang. Ay, doggy. Diretso ba? Halika ba? Lagpas ba doon sa verde? Bilisan. Try ko lang. Ano yung mga switches na ito? Yun, ari pala na ilaw nito Oh. Ay nako, ba't walang mga paint yung humps dito? Ha? Ah, sige. Alright, so buhay na buhay rito daming tao. Ito na ba kami? Saan na ba po? Saan na to banda? Ah, ito na. Ito na ba? Yun? Karyahan niya tayo. Karyahan yun, babe. Kala ko dito na Bakit? Wala kang Walang GB box? Walang GB box. Iyan no, ang headlights. Overtake nga. Lit-lit ng daan ng dito. Eh may iwan nila tayo Okay lang yan, alam ko naman. Alam ko. Lahat alam. Palit na tayo pagka Papalit. Oo. Ay no, elementary ko. Ay detaro. Namiss mo na yung motor mo? Ha? Namiss mo na yung motor mo? Makakabili rin ako ng akin. Wait ka lang.
lakas rin ito. Nangyayari parang ako yung nabe-brake in. Natansya ko siya eh. Yun na naalis yung kamay ko sa brakes. Sana kanan na? Dilim rin dito. Layo pa tayo. Hanap na lang kayong parking. Alright, kung nandito na kami, nakakita na ako ng mga maraming ilaw. Yun na ba yun? Hindi pa pala yun. Fake news guys, fake news. My apologies. Wow, ito na yata yun. Grabe mong daming tao. Wala siya. Grabe dagsa pala tao rito. So yun guys, dito kami sa Saranights. Alright, so nandito na kami. And see you later guys. Papakita namin yung mga foods dito. Marami rin ano eh. Marami rin kainin, maraming pagpipilian. Alright.
Alright, so yun guys, tapos na kaming pumutrip dito. Dito sa street din pala to, sa Saranay. So yun, dahil pagpipilian, dahil food trip. Ano ko rin kami, kabilang street. So yun, alright, thank you guys for watching. See you in the next video. Back and roll.